Welcome back mga kalabang Bisaya. So muna yung mga lods. Nahuman ako ang small, medium, large. So muna akong small mga lods. So gamay gid siya mga lods. Small, medium, large ang blue. So okay kayo mga lods. Kani balay-balay lang mga lods. Dugay gani siya. Lurot mo pod ni. Tapos muna yung handle mga lods. Kumaman. Kay si orasa ron. Sa 4 na. Yan magkuhan pa kuha ng bago na kong butangan na tilapia. Gihatag sa mong silingan. So ugmaan ni mga lods. Na taon na ko ni tubo. Kani siya tubo ani pula. Tubo ani silver. Muli akong daspan mga lods. So kato akong gitabas kanina. So kuha ni ka pligo mga lods, pahit na ako kanina. Tulo. So tulo tag 500 ang isa kapin. 1.5 pot. So muli akong nahimo mga lods. Kana daghan ang mga lods, napasaubos ang tabas na ako. So cute kaya akong daspan mga lods. So morto mga lods.